Ako. Opo! Ay! Magandang araw mga kagamba, si Gagambino nandito na naman sa atin, dumayo dito sa bahay kasama si Sir Dave, ayan o. Ayan. Pakabait nito, Tatay Mendo mga Puro Ali. wheels sila, puro wheels yung dala ngayon, hindi motor. Ayan, siwadya sila rito para sa Halloween, Halloween special, Kulab. Tatay Mendo. Halloween collab. Wala ba Halloween? Ayan, papalaban kami ng good size lang to mga kagamba. Tingnan sa atin mga Adi, pakita ko lang mga Adi. Ito. Ayan, Ayan, ito yun. Yung kay Tatay Mendo naman natin. ito sa akin kulay Ay pula. namumula na nagba-brown. Ayan. Talagang sa tingin ko, magkakapatayan itong mga gagamba na ito mga Adi. Pigaan siguro kaya ito. Dalawa na to. Tingin ko talaga, pigaan to lakay. Ayan, Kaya sa kanya, ito yung sa atin mga Adi. Tingin ko to talaga. Shoutout pala kay Happy Bonbon. Nagpapashoutout siya eh. Bonbon. Ano ba? Si Viral, si Happy Man. Asan ka na Happy Man? Wala ka rito. Yan, sila Kasapi. Si Kasapi mga Adi, sabi nun, magdadala ng gagamba, hindi mapupunta. Nahanap si Kasapi rito. Oo. Wanted siya dito. Wanted si Kasapi dito mga Adi. Ayan. So mga kagamba, mga kaji, umpisa na namin ni Gagambino ang first fight namin. Para na na good size. Good size, good size. Ayan Ayan. Ito Sige. natin mga Adi Tingnan natin kung kung lalaro ba. magbibigay ba ng magandang laban tong dalawa. Magaling kay Kaji. Magaling kay Kaji. Ang bigat ng kagat. Padiin. Diin lang agad Oo. mga Adi, diin lang. Madiin yung kagat niya. Pero maganda na gagamba ni Tatay Mendo mga Adi Pulahin tong gagamba ni Tatay Mendo. Tumalsik agad. Wala. Malamya, Ano lang, medyo magaan lang, magaan sa pitikan yung gagamba ni Ba, Tatay Mendo. binalikan niya agad. Alam niya may kalaban, Magaling to. Maano siya. Alerto mga Adi. Matalino. Aray ko. Pinagpuyatan ko kagabi yan mga Adi. Bahay ka. Puyat yan gagamba na yan mga Adi kagabi. Kinagat pa ako. Galit na galit. Yun, grabe Ayun. itong gagamba ni Kaji talaga, Talagang mga Adi. Pati ako nakatisan. Ayun, Hindi, nakagatan din mga Adi yung atin mga Adi. Magaling to. Nakatis din, Ang laki ng nakatis din. pangil, Hindi, nakagatan din mga Adi. Pero ano din, may Malaki kagat din yung kay Tatay Mendo mga Adi. Natulala. Natulala na. Ito Ngayon, kanya, lalabas namin nanghina ng rin. salmon mga Adi. Hindi na ikakat Tatay Mendo to, tuloy-tuloy to. Labasan namin na salmon to. Labas naman kasamon Salmon maya. mamaya. Ito, Salmon. tapusin lang natin to. Ayan, baka binutan na ito. O paano? Ayan na. Huli ka! Huli ka! Sakmalin mo na. Ayan na. Sakmalin mo na. Nakuha yung paa. Oo, yung pa. Ayun na talaga. Ayaw talaga, ayaw. O Ayan, talaga. sinundan. Ayan. Wala. Hindi na nabingwit, hindi na bingwit. Hindi na bingwit mga Adi. Ay, pa, sinusundan pa. Oo, tinutulak na. Wala, di ba? Ay, yung kamay ko. Kore. Nakagat talaga yung Tatay Mendo. Wait natin mga Adi. Kinagat yung kamay ko. Nakagat talaga kami Salbahe natin mga talaga Adi. to. May lahing aso to, Hala ka. Ayan, sinundan niya. Ayan. Ayan. Patay ang gagamba mga Adi. Ako, 2 beses ako kinatisan nitong gagamba ni Kaji. Wala. Balikan mo pa. Sumasapot yung akin, kahit natulala na, Tulala na mga Adi, sumasapot pa. Sige ka. Ayun, nadali Gusto mo ha? Gusto mo. Iba itong kay Kaji. 2 Gusto beses mo ako talaga kinatisan. Kaya kami Ayun, mga Adi nag-enjoy lang kami Tatay Mendo dito. nagmamanhid yung kinagat, Atin na yan mga Adi, papakain natin sa gagamba natin dyan. Bangla si gagamba ni Kaji. Hindi, nakaano na yan mga Adi, matagal-tagal na nagagamba ko yan. 1 week na mahigit. 2 linggo na to. Grabe, pati ako katis-katis, Tama kayo nagat sila ngayon. Nabingkong din, Nabingkong. Oo. Bingkong na dati pa yan eh. Nabingkong yung kamay ko nakagat. Natabingi na yung kami Tatay Mendo mga Adi. Ayan, Matagal na nakatabingi yan.
Ayun, Ayan. labasan namin salmon. Naglabas na salmon lakay. Sarap, sasamo naman ha. Oh, hindi na namin cut to, Ayan. paitan namin. Sige. Ilagay mo dyan. Tago natin ito mga kaji. Ito, basta na ito, nag-enjoy namin Tatay Mendo mga kaji ha. Ano, pag binibisita ko to mga kaji, parang tatay kapatid ko na parang kuya ko to sa Tatay Mendo dito. Napakabait. Kaya binibisita-bisita din natin. Kulang Oh. Kulang pa. Ito yung salmon ko lakay, ito naman parisan mo lakay. Ito itong salmon na to. Malaki ba? Ito mga kaji, salmon natin. Hindi ka ano kayo. Ito. Labas mo ng malaki-laki. Hindi, labas mo mas malaki. Oo, game agad. Ito sa atin mga kaji ha. Naghanap si Tatay Mendo natin ng salmon niya pa. Ito, sinuntot ko sa maraming samong to. O, sa dami nila, ito lang napili. Yan. Oo. Ayan. Tingnan natin kung ano, parang mahaba yung sayo. Tama lang, Saktuhan lang. Sige, pigaan na naman kung magkakapigaan. Sige, dito ka nalagay ko na dyan. Ikaw nalagay. Ayan. Pigaan na naman ulit. Ito mga kaji, basta enjoy nyo lang ha. Gagawin na ng Tatay Mendo to para sa inyo naman eh. Halloween special to. Oo. Pasyal tayo kay Tatay Mendo. Oo, dinayo ako rito. Salmon ni Tatay Mendo. Sabi ko, antayin kong dumalaw yung mga kaluluwa. Tao pala dumalaw sa akin. Hindi kaluluwa. Bago ka patalo sa kaluluwa lakay. Umaya, dalawin nila sa Tatay Mendo mga kaji, biglang hindi na lubayan. Ayun na. Ayun na. Ay, parang itong kay Kaji. Oh, grabe. Uy, laglag pareho mga kaji, laglag pareho. Laglag. Ayun na. Ay, parang itong kay Kaji. Pareho, naku, nagkakatis oh, grabe. Oo, Kakatis yung gagamba natin mga kaji. Ang galing ng pagkaagat ng kay Tatay Mendo. Ayan oh, tulo talaga. katis ang po. Ayan oh, katis ng gagamba. Oo. Grabe yung katis mga kaji, parang biyado gagamba natin yun ah. Wala na. Hina yung gagamba natin, patay gagamba natin dito. Ay, yun oh. Grabe, tapang pa rin. Grabe oh, ayan oh. Grabe, tapang pa rin mga kaji. Tapang. Pero wala na, dali tayo dito mga kaji, nang hina yung salmon natin. Galing nung kay Tatay Mendo, galing umiwas sa agat. Puro aggressive to mga kaji pero sa agatan, galing dumiskarte nun. Yan oh, patas-katis talaga salmon. Ito na kayo, tingnan mo. Oo, Turo show. Bingkong parehas. Parehas na may bandera para sa may bataan. Ayan. Magaling yung kay Tatay Mendo natin mga kaji. Galing umiiwas sa agat. Grabe to, tulo oh. Tulo talaga mga kaji. Katis-katisan talaga. Nakita natin. dami. Ito, ano na rin to. Paubos na rin. Galing umano nun. Paubos galing na rin dumiskarte. sapot ng akin. Gagamot yun sa atin mga kaji. Sige, dyan ka lang daw. Tumalab, tumulab yata yung sabi ni Happy Man na busiro lon. Busisero. Busisiro. Imbis, osisero mga kaji, busisero. Busisiro lon. Binibinta. Tsaka kayo bayarap naman yung yung welding lon. Nag-welding siya eh. Grabe ginawa sa salmon natin mga kaji. Binali sa agat to ha. Agresibo tong salmon natin mga kaji, matapang. Pero may Tatay Mendo naman sa agatan, lamang talaga. Napakagaling tong agat. So, gagamot na yung salmon natin mga kaji. Pero kasi to, nag-take ng licensure exam na yung nurse to. Medyo magaling-galing. Medyo iba ang ano niyan, ibang tulak nito. Talaga, yan yung laro ng salmon mga kaji. Paunahan kasi sa gagagat din yung gagamba talaga. Ayun na. Lumapit na. Malaglag mo lang ito. Ah! Nagpapatihulog yung Tatay Mendo mga kaji. Bumigay. Sabi niya, andyan na naman. Sabi niya, aagatin na naman daw. Oo, ayan, patalikuran na. Patalikuran mo. Ayun na. Ay, tumakbo na yun sa atin mga kaji. Nagsikan sila. Uy, bumilis ah. Bumilis na yung kaya Kaji. Bumilis kasi kinagat. Nakapaggamot na. Bumilis kasi mga kaji kinagat. Nakapaggamot na yung kay Kaji. Ayan. Pero may Tingnan natin. Ayan tingnan natin ulit kung mayroong mamamatay na dyan. Oh. Paano dalawahan na yung kay Tatay Mendo ah? Pusang loob. Pusang loob na. Pusang loob. Ayun. Agatan nyo sa atin. Ayun. Oo, wala na. Agat na naman. Ayun. Naghiwalay ka agad. Pareha silang nagkagat. Matapang talaga sa sabon natin mga kaji. Pero, ayun na, nakikita ko na, tagasan na yung gagamban Tatay Mendo din. Yung sa atin, meron na naman. Oo, parehas. Hindi, alam ko na mga kaji kung bakit walang tumatagas dun sa gagamban Tatay Mendo. Tuyot kasi. Hindi walang dugo. Wala na siyang dugo. Ayan, mayroon. May tubig. May tubig Mayroon pala, siya. meron pa. Ayan, nakikita Wala na niyo. Tapos dito, mayroon din. Ayan. Laki pa lang kagat eh. Malaki-laking kagat. Medyo
Nakumang siya. Medyo nang hina ng gagambang Tatay Mendo. Nakumang Ito, siya. meron na naman siyang bago na naman. Ayun, bago Ano na naman sa singit ng balikat niya. Tatlo na, tama niyan mga Aji ha. Tatlo na agat na ito ha. Ay, magtatagpo sila ulit ha. Ay, magtatagpo ulit. Pero inalamang lang natin dyan, nabilangan dalawa yung kay Tatay Mendo natin. Yan na. Yan na, magtatagpo ulit. Kusa na Kusang talaga. loob na talaga mga Aji. Nangangayaw na talaga. Sabi niya, tatay, tago mo na ako tay. Talikuran mo ulit yung atin. Talikod na naman. Agatin mo na. Wala Ayaw na. talaga. Ayaw na. Ano ba tayong ano dito? May good ako dito mga Aji. Labasan ko ng isang good ulit to sa Tatay Mendo. Oo, ayan no. Ayun na, tulala na sila. Tulalay talaga. Wala na. Sa mula kay good. Pangan ulit. Oo, sinakbal na naman ang Tatay Mendo. Nakagamba. Tabla yan, tabla. Tira, itabla na natin. Kulakay. Ayun! Dito wala na, magagalit na sila dito. Oo. Oo. Sobra na ng kakabagsak. Okay na ito mga kagamba, mahina na parehas. Parehas lasing. Tabla na yan lakay, tabla na yan. Oo, parehas lasing to. Ayan, Tabi na yan. mabuhay pa siguro yan. Lakay, isahan pa natin lakay. Oo, sige. Hindi, ano tayo mga Aji, ha? Tayo ng samo ni Tatay Mendo na malit-lit. Oo. Kalaban ito, gagamba natin. Uy. Hindi, ito ang kalaban nito mga Aji. Awitan natin sa Tatay Mendo, maglabas siya ng samon niya na medyo kasing lain nito. Ayun. Basta to, ano niya to, content niya to mga Aji. Kasi, bibigyan sa Tatay Ito, Mendo. nangati na yung kinagat nung kay Kaji kanina, mula na oh. Ito, maganda-ganda. Sa tingin ko, maganda-gandang laban to. Labasan mo ng samon to lang kayo, medyo kasing lain nito. Tingnan mo. Kakasa sa samon to mga Aji. Kasi pag nakakondisyon naman ako ng gagamba, medyo tiwala din ako sa gagamba ko. Lalaro to. Medyo kasing lain lang na ito lakay. Hindi lalayo lang konti. Ito siguro. Ito. Haba masyado lakay ah. Liit-liit lakay. Itong pinakamaliit. Yan eh. Ayun. Sige yan ah. Game na agad. Kamukha. Kamukha mga Aji, kamukha. Ito, Natanggal na. Natanggal pa yung mga ano niya. Ito good size to mga Aji ah. Busi zero load niya. Ay mga kagamba, ito samon to. Tabi natin lakay. Ayan, halos sa parehas Halos sila. parehas mga Aji. Talagang taba lang ang paa. Ano kayo, gusto mo ako maghawak lakay? Sige, ikaw naman. Tignan natin mga Aji ah. Ikaw naman. Kasi nakinagat ako nung gagamba mo, salbayon. Nakatisan ako. Ay! Laglag yung samon, laglag yung samon! Ay! Laglag yung samon mga Aji! Ay, laglag yung samon. Isa. Ako. Bing labanan. Ay, tayo lang mga Aji. Okay ba yun? Maingay to. Ayun! Kinagat ulit mga Aji! Patay na yung gagamba natin. Wala, nagyakapan sa samon. Patay yung gagamba natin mga Aji. Ayun! Mali ng gagamba. Ayun! Hindi, mali kasi ng gagamba natin. Kumagat ng samon. Oo! Ayun. Yun ang mali niya mga Aji. Nakipagsabayan sa samon. Ayan o. Ang laki ng katis eh. Hindi niya kaya sa pwersa. Pwersa kasi Sumitin mo kaya lakay pataas. acknowledge kasi ito mga Aji. Lakas ng samon, iba talaga. Ayan o. Nakipagsabayan eh. Ayan o. Yan na, biglang bumaliktad ang mundo. Bumaliktad ang mundo mga Aji. Nagkabaliktad kanina, nalaglag na yung akin. Yan. Hindi Ayun, kasi, nalaglag na yung akin kanina o. Ayan. talaga. Kinaya na to ng normal na gagambay, pero kasi yung salmon mga Aji, may hindi nakakalaman. The more pinipiga mo yung salmon, Oo. nare-realize ng salmon mga Aji na kaya niya yung persahan yung gagambang, papalagan niya talaga. Kasi malakas talaga, given malakas ang salmon. Magaling tong samo na to mukhang aalagaan niya Parang, ito. parang susundutin ni Happy Mando pag nakita kay Tatay Mendo ah. May tama ba wala? Meron din. Isipin mong nalaglag na siya. Nakadalawang beses yung umakyat, hindi na kayanan. Pero ang ganda, the best yung laban nito. Oo, ang ganda na pinakita Ganda laban. yung Oo. Ganda. Yun lang ako, kudos kay Tatay Mendo. Talagang pinakain kami ng pakbet dito. Iyon, Ang sarap. Pinamerienda kami ng palitaw. Pinainom kami ng royal. Iyon. Wala Wala lang. maya, maglabas pa ng lechon baboy, nakakaya naman kay Tatay Mendo. Huwag Baka ganun. naman. Walang baboy Ganon. ngayon mabili. Huwag naman Kung mayroon ganun. lang sana, magtuturbo tayo eh. Ayun lang. Pero yun, galing, ganda. Mamaya mag-ihaw tayo ng bangos. Ayun, no? Ayun, masarap na pulutan yun. Nako. Ganda, galing. Yun lang ha, sabi sa inyo, napakabayat. Galing. Galing ng ginawa ng salmon. Galing.
Galing Comeback mga G, comeback yun o, laki ni. galing na pinakita. Galing. Ito. Ayun! Kinagat ulit mga G. Patay na yung gagamba na. Ang galing na pinakita nito. Oh. Gagamot tong salmon. Mukhang ano kaya nangyari dito sa iyo, Kaji? Wala, na-realize lang ng salmon mo lakay, mas malakas siya. Ay, natulala talaga siya, oh. Natulala. Hindi lang gumalaw eh. Oh. Hindi kaya gutom lang tong akin kasi hindi pa kumakain to. Oh. Talagang hindi niya kinaya Kita yung mo, wala salmon na nga sa siyang pagkain. sapot, eh, oh. Hindi na niya nabilot, eh. Hindi kinaya salmon Ay, sa naggagamot pagkain. na rin siya, oh. Galing ng salmon mga G, hindi kinaya talaga sa pagkain. Galing pala tong sa. Hindi mo nakita to kanina. Ay, hindi. Malit lang siya, di ba? Kasi kumuha ko dito ay Tatay Mendo mga G, talaga mga baby salmon talaga. Kasi medyo na-miss ko yung maliliit na salmon lang. Subukan ko pa, ipamolt ko yun. Tapos pag nakita natin mga G, bibidyoan natin yun. Yun. Yun, maganda doon. Tapos pagpunta ko doon, kami naman, ilalaban ko naman doon. Oo, yun naman lalaban ni Tatay Mendo mga G. Kasi Tatay Mendo naman pupunta din sa akin ng pagkasan. Ayun, no? Galing. Galing, ah. Galing ng ginawa. Ang ganda ng laban. Pero yun, basta yun, maganda laban. Yun lang, maganda talagang laban lakay. Oy, nakatatlong laban kami, puro Oo. talagang may pinakitang ano. Maganda. Maganda. Ang galing. Ito, lalamunin na niya ito para bubugtog siya. Ay, Wala taon normal na gagamba. Pitik-pitik naman itong mga normal na gagamba ko dito eh. magaling pala yung samo na yan. Galing, Totoo yata yung sabi ni Happy Man yung busisiro nun. Busisero mga kasi. Busisiro. Wala ka bang normal na gagamba kalaki ganito kalaki? Ay, wala. Wala na. Malaki talaga yan. Mahaba na to mga kasi. Ito yung sa atin. Oo. May kahabaan na talaga to. Samon lang katapat niyan. Salmon lang malakas mga kasi. Ito. Salmon daw. Sige nga. Payat din yung salmon niya mga kasi. Payat din sa atin. Ang payat to. Gusto mo, lagay ko na dyan na kayo. Salang ko na to. Salang na. Ay basta to, content ng Tatay Mendo to. Kasi, Ayan o. sige nga. Lamang sa atin unti sa haba siguro to. Sige nga, salangan mo kalakay. Sige. Hindi, ito na. Ako na maglagay dito. Ikaw na mag-ano. Isingin ko muna mga. Parang halimaw na rin. Ang haba pala mga Aji, pa naglakad pa rin yung salmon. Ang liit tignan pagtulog. Ayan, gising na siya. Pero ito mga Aji, Sa'yo. isa pa ulit to. Mas maano to mas malaki tong sa atin dito mga Aji. Sa haba siguro mas malaki to. Bulto, mas bulto tong sa atin. Ayan. Salmon talaga, given lang, malakas pumersa. Pero gumalaw ka salmon. Ayan na. Gumalaw ka, papatayin ka nito. Aba, hinabol napunta sa unahan. Sige, pumunta ka sa unahan. Uy! Wow, yun na. Ay! Pumunta ka talaga sa unahan ha. Pumunta ka sa unahan ha. Sa unahan ka talaga pumunta ha. Ayan na. Patayan sa mo, napatukan siya, bato. Wala mga Aji. Ito yung knockout to mga Aji. Pag ganito ang kagat. Patay talaga yung Knockout samo, to. no? Isang sagpang lang. Yan, nilagpang mga Aji. Nilagpang na pagkain. Ang galing ng switch mga Aji. Ang bilis. Nakagat na agad sa may dito. Nabatukan mga Aji. Pumunta ka sa unahan. Uy! Wow, yun na. Ay! Pumunta ka talaga sa unahan ha. Pumunta ka sa unahan ha. Galing, Magaling bilis. din tong gagamba na to. Pero labang tayo sa laki dito ha. Bibisaan mo ng kalaban nito. Ito, section ng good na to. Kalaki to. Malaki Pa-OS talaga na to. siya. Pa-OS na to mga Aji. Malaki na rin siya, oh. Sakto lang naman yung samon. Oo, ganun. Pero magandang laban mga Aji. Ang bilis. Ang bilis talaga. Pumunta siya sa unahan. Oo, wala pa kasi sila Happy Man dito. Si Kasapi sana, mga kalaro ko. May gagamba ko para kay Kasapi. Kaso, wala. Parang di ata pupunta si Kasapi mga Aji. Tahimik eh. Tahimik ang mundo. Tahimik ang mundo mga Aji. Tapos sino ba? Sila ka-homies, yung mga yan. Dapat marami pupunta ngayon dito. Parang tingin ko sila Happy Man nandito ngayon mamaya eh. May kasama na si Happy Man mamaya siguro. Sila Kachoy. Si Abi Bonbon nasa So mga yun. nasa Zambales yata. Ay, Zambales. Ang pagkain Zambales niya. So yan, Tatay Mendo. Kaya Tatay Mendo yan. Kasi ang ginawa ng Tatay Mendo, binulungan niya ako Kaji. Nakakaya naman, talo yung gagamba mo sa amon ko. Patalo ko naman sa amon mo. Patalo ko naman sa amon ko, sabi niya. Kaya mga Kaji, kaya nakascore tayo isa sa amon Tatay Mendo. Yun. Magaling yung kay Kaji. Kinain na talaga. Nilamon talaga, ayaw Bitawan. Bitawan mga Kaji, oh. Nag-alaga gagambang kuryente na naman, oh. Gagambang kubeta pala. Ayan, Ayun, gagambang kubeta mga Kaji, bitawan talaga. Yun lang, God bless ha, nag-enjoy po kayo. Tatay Mendo. Sir David oh. Ayan, Sir David, kasama natin, Ay rides ako dyan mga Kaji, ay rides tayo dyan. Thank you pare. Mayroon silang 4 wheels ngayon. Naka 4 wheels drives. 4 wheels sila ngayon, mga kagamba. Ito mga Kaji.
Kaso lang gagawin ngayon kay. Sunod natin gagawin. Wala kami kailangan mga Aji. Ay, ikaw, Tatamendo gusto na mo sa nandito content mo naman, puro malalaking salmon. Nako. Content ko naman, marami malalaking salmon. Sige, pagbibigyan sa Taimendo, sa maglalabas ano. ako malaki kong gagamba mga Aji. Ayun. Sige, abangan natin doon Yan. sa content din ni Kaji. Maglalaban kami ng Malalaking gagamba. Malalaking gagamba mga Aji. Oh, mga dambuhala, mga giant. Oh. Sige, salmon ni Tatay Mendo ang kalabanin natin. Yun. Jumbo ko mga Aji. So, hanggang doon na lang mga kagamba. Sana natuwa kayo sa pinakitang laro ng mga gagamba natin ngayong araw na ito. Araw ng pista ng patay, undas. So, shout out sa mga kaluluwa dyan. Kung may naroon kaluluwa dyan sa palipaligid. Nakakatakot yung team sa Tatay Mendo na ito shoutout sa kaluluwa. Sabi ko doon sa group chat, ayaw ko nang dumalaw sa sementeryo kasi nakakasawa. Lagi na akong dumadalaw sa mga patay namin. Gusto ko sila naman ang dumalaw sa akin at nakakaano na. Sila na lang lagi. Kaya mga Aji. Ito, pakita ko lang sa inyo. Kakalabanin ng salmon ni Tatay Mendo mga Aji. Ayan, Puro sige. jumbo sa akin to. Yun, yun, yun. Ano mo malaw? Pakita mo yung galamay. Ayun. Ayan na. Ang laki oh. Ayan na mga Aji. Yan na. Nagbubuhat-buhat ng ano to. Nagbubuhat ng nagka-argador to mga Aji sa amin. Yan, ito. Pahinante yan. Pahinante, parang makasurvive lang to mga Aji. Huwag niya lang yakapin yung salmon talaga. Malaki chance na ito manalo. Huwag niya lang yakapin ha. Huwag mong yakapin. Sige, abangan natin doon sa Bye. content Content ni ko naman. ni Kaji, mga kagamba. So hanggang doon na lang. Marami pong salamat.